Ang ganda ng umaga mga tatay, oh. Time check 6 AM Dubai time. Yan, maaga tayong gumising ngayon mga tatay, no? Kasi face to face na yung mga bata sa eskwelahan. So maghatid pa tayo, kaya hindi tayo pwedeng malate dun. So tara. Yan, magandang umaga sa inyong lahat. Naihatid ko na yung mga bata sa eskwelahan. Hindi na ako nakapag-shoot kasi alam niyo na, pag mga unang araw medyo rush. Maraming mga magulang rin na naghahatid sa mga bata sa eskwela. Siyempre, mas excited pa kami sa yung mga magulang eh. Makita yung anak na lang papasok sa eskwela eh. So napaka-rush talaga, kaya minubuti ko ng huwag nang mag-shoot. Mamaya na lang pag sundo papakita ko sa inyo. And uwi na tayo ngayon kasi marami pa tayong gagawin sa bahay. Alam nyo na, how's the husband? Alright, sige, ayos mga tatay, uwi na tayo. Ang dami sasakyan mga tatay, no? Nakalampas na rin ako dun sa bumper to bumper na traffic kanina. Ngayon medyo maluwag-luwag na. So ayos, tuloy-tuloy na to siguro hanggang bahay. Right? Ayan mga tatay, medyo bumagal na naman yung andar natin, no? Medyo sumikip na naman yung traffic dito. Siguro may aksidente or hindi natin alam kung talagang marami lang sasakyan. Ayan, kasi mga papasok ng opisina eh. Yung flow ng traffic natin ngayon is pauwi ng bahay. Karamihan kasi sa mga yan from the north. So ang trabaho nila puro pa south. So ayan, naiipit tayo rito. Alright. Pero anyway, pauwi na tayo at no choice naman tayo. So kailangan natin tong suungin. Alright, ayos mga tatay. Dito na tayo sa bahay mga tatay, na ligpit muna tayo ng sinampay natin mga tatay. Ayun na mga tatay. May naiwan pa lang mga sinampay pa si madam. Kaya sampay na natin. Ito muna tayo mga tatay. Ito na yung kape namin yan, no? Ali Cafe Classic Rights. Tapon pa. Mga katigasin, almusal muna tayo. Pagkatapos natin dito, maglinis tayong bahay. Tapos natin maglinis ng bahay, magpiprito tayo ng isda. Dami natin gagawin mga tatay. Tara, upakan na natin to. Baka upakan pa ng iba para matapos na natin yung gawain natin. Alright.
daw yung gusto nila eh. Isda tayo ulit. Mga katatay, ito masarap. Sunod natin yung piprito. Tirahin na natin to. Sarap to mga tatay oh. Right. Tatay oh. Tuyo. Namiss nyo ba? Namiss nyo ba ang tuyo? Atin na natin. Para isang salangan na lang. Habang wala si madam, banatan na natin yung tuyo. Kasi pag nandito yung magagalit, maamoy. Ayan mga tatay, tuyo. Alright. Ang bango-bango. Ang bango-bango. Ang bango-bango ng mga tuyo. Diyos ko. Ang bango no? Tuyo is real. Habang niluluto natin yung tuyo, labas na rin natin to. Ito masarap din to eh. Isang salangan na lang. Ito mga tatay oh. Ayan oh. Sarap din yan mga tatay oh. Salang na rin natin yan. Ganun din eh. Dito na lang din tayo ng tuyo eh. Banata na yan. Baka banatan pa ng iba. Diba? Ito na yung tuyo natin. Sarap ito yung kain pati ulo eh, yung walang tapon. Ito mga tatay. Tuyo is real mga tatay. Sarap. I-separate natin yung lalagyan yan, syempre. Natin lalagyan separately, right, and the way it's used to be. Yan. Separate na lalagyan. Grabe, nakita niyo yung usok. Ang bango-bango. Ang bango-bango ng mga tuyo. Tuyo is real. Right. Pwede na yan. Hanguin na natin. Baka hanguin pa ng iba to. Yes mga tatay, tuyo. Ay, nakabuo. So mga tatay, ayan na siya no. Yung isda natin, yung tuyo natin. Pero may bakante pa. Ito yung isasalang natin dyan ngayon, yung dilis no. Salang na natin, baka isalang pa ng iba to. Tatay, swabe lang ito eh, oh. Sarap nito sa ano, kamatis, no? Right! Ito na siya ngayon mga tatay. Ang ating ulam for today. Ayos mga
mga tatay, solid to. Kaso maamoy lang talaga. Kailangan mawala yung amoy bago dumating si General. Kung hindi, patay, tigpas. Ginagawa mo. Ayos, yung tatay. Solid talaga mga tatay pag tuyo ulam, no? Ibang klase. Sarap. Yan nyo, buntot at saka ulo muna yung tinira ko. Kawawa yung tuyo eh. Solid. Sinagamatis to, no? Mukbang. Ito po, lamig. Diyos ko po. Kanin pa tayo. Kamatis, subuko. Ano pa, Premier? Ano kaya yun? Baka si Tita Kutsina yun. Shout out! Takon na! Dito tayo ngayon sa eskwelahan ng mga bata, no, mga tatay. Kita niyo yung mga magulang, no? Meron na sa loob, meron na sa labas. Naghihintay sila ng labasan ng mga estudyante. Tayo dito na lang tayo sa labas. Ayan. Alis mga tatay, no? Parang sumusundo lang sa airport. Ayan. Parang sumusundo lang sa airport, no? Ayan. Tandaan dito mga tatay, hindi nila palalabasin ng gate na yan pag hindi kasama yung magulang. Or hindi na makikita yung magulang sa labas. Ito na yung mga bata.